Hello guys, my name is Manny and today I'm going to show you how to fix the voltage on this switching power supply. Okay, sa mga radyorista dyan, makakatulong ito sa inyo, promise. You see, itong power supply na ganito, meron yung adjustable yan from 5 volts I think, or 9 volts up to 15, at least yung sa akin hanggang 15 volts. Unfortunately, kapag ito ay nag-corrode or something like dumumi yung contacts na, nagbabago-bago voltahe yan. And you don't want the voltage to reach 15 volts, sisirain niya ng rally nyo. Okay? So, I decided to modify this by bypassing this. Ito. Actually, i-fix na lang yung value na ito by soldering a resistor sa points here. Ito. Itong part na to sa dito. Well, you should experiment with your power supply kung ano yung value ng resistor kasi iba-iba ang design niya at iba-iba rin yung voltahe. So, sa akin, I think 2.2K itong gagamitin ko. But first thing first, tingnan muna natin. Kita niyo yung voltahe na ito. Nasa 7.28 volts. Close to that. Kapag, yun ang adjustment niya ngayon. Actually, in-adjust ko to dati sa 12 volts. Bumaba ng bumaba. Nagbabago. Minsan, nagpumataas ng 15. So, hindi siya reliable. Almost sirain niya yung aking car stereo. Buti na lang yung car stereo ko ay tolerable hanggang 15 volts or and up. So, meron siyang automatic over voltage protection. So, nag-shutdown na lang. So, ang gagawin natin ngayon, tignan nyo muna. 7.38 volts. Pagka sinort ko to, ang voltahe niya ngayon ay 14. Yun ang highest niya. Pero kasi ito, sinort ko, no? Now, ang gagawin natin ngayon ay magsasolder tayo ng resistor. I think this one is 2.2K para sa akin, no? Susubukan natin kung anong magiging voltage niya kapag tinap ko to. Okay, so I've soldered in one side of the 2.2K resistor. Tignan natin ang voltage na ito pag tinap natin. So 9 volts lang, 9.8. It's too low for use with a radio, car stereo, or any radio. Kailangan at least 12 volts and up. Kailangan hindi lalagpas ng 14 volts, no? Okay, so kailangan natin ng 12 volts but not greater than 14. At least mga 13.8. Yun ang typical na power supply ng mga radyo. So, let's try another resistor. Okay, so I guess this is a 1K resistor. Okay, so kabit na natin. So, naghinang ako ng tatlo, no, para lahat. 1K, 2.2K, saka 1K resistor. Okay, so let's try 4.21. Tignan natin kung ano yung maging output voltage. Oh, not bad. So I guess this is it. 12.4. Pwede na yan. It would work for most radios. Okay, so ihinang na natin. Okay, so okay na. Ito na yung resistor. Bunin natin, saksak natin yung voltage niya. Power on na siya. Almost 13 volts.
Not bad. Ayoko naman kasing i-over voltage yung car stereo ko. Pero dun sa mga radyo nyo, mga ICOM radios nyo, mga base radios nyo, sa two-way radio, pwede kami experiment. Gusto nang gawing 13.8, no problem. Just choose the correct value of the resistor. But for me, ayan, tatlo yung ginamit ko, nakaparallel kasi wala akong exact value ng resistor. So gumamit ako ng 2.2k ohm, 1k ohm, and 1k resistor. So tatlo yan in parallel. Ang pinagsama ko lahat, ayan na yung kanyang voltage, output voltage na na-produce. So okay, so bago ko i-close itong power supply, pakita ko muna yung loob niya. Yan yung loob ng 30 amperes daw tayo. Tama ba? Sabi niya 30 amperes na switching power supply. Okay. The model is, nabili ko to sa HMR ng 500 pesos. Actually, mura itong mga to, no? Pero hindi lang talaga ako kampante sa design. Kasi nga, sa experience ko, nagbabago voltahe. So, it has something to do with yun yung potentiometer na maliit na nakita natin kanina. Kailangan i-fix nyo talaga yun para hindi gumagalaw ang voltahe. Otherwise, delikado para sa mga radyo nyo pag na-over voltage. Almost 15 volts, no? Yung maximum niya. Sisirain yung radyo nyo. So, yan po yung ginawa natin na modification. I hope nakatulong. So, that's how you fix your intermittent voltage for this kind of power supply. So eto nga pala yung fan niya, no? Meron siyang fan para pag uminit automatic siyang magpapalamig, no? So it goes right here. Meron siya ditong kinoconnect siya dyan. So assembly na natin. So, right. So, ayan. Nakakabit na yung ating car stereo. But before anything else, check ulit natin yung voltahe kung tumaas o bumaba para sigurado. Sigurado pagka nagbaho voltahe ng either under voltage or over voltage, sisirain niya ng ating unit. Okay, so 12.21. Not bad. Magbabago pa yan. Pero at least, kaya na niya i-drive yung ano. Hindi na siya masyadong mataas, hindi rin masyadong mababa. So, kaya niya i-drive yung car stereo. So, kabit na natin. Let's power up the car stereo using this modified power supply. Okay. Yan. Gumana na. Okay. So, kabit natin sa speaker. Guys, ibang separate yung speaker system na ito. Ginawa ko para sa car stereo ko lang talaga. This is a two-way speaker system. Ano yan? Stereo yan, pero pinag-isa lang ng kaha. So, separate project yan. Okay. So, binayarin ko lang ito ng ito yung para sa speaker, no? Let me show you. Ayan. So, red. Pinag-isa ko lang. Red is right channel. Left. Black is left channel. Yan. And then yung ating ground, itong white. Yan, white is the ground. So dito dapat nakakabit yan. Sa ground lang. Okay. So there you go.
speaker system. Let's power it on. And it's working na. Dati-rate, pag naka-on to, magpapatay sin dito. Under voltage, di ba? 9 volts lang dati. Pero ngayon, kahit full volume mo siya, okay naman na. So, let's try. Paano ba to? Hindi ko na matandaan. Walang antena. .2 na lang para tayo sa news channel na lang para walang copyright. Oops. Lumalagpas. Ang pangat sa tuner na to eh. Mabagal yung kanya. Sa tulong ng mga kuha ng CCTV, na-trace ng mga pulis ang plaka ng motorsiklong ginamit. Yan, hindi na. So there you have it guys. Yan yung project ko. Sa modification natin, hindi na magbago ang voltahe. So hindi na siya mag-under voltage. Hindi na rin siya mag-over voltage. So hindi na mamamatay yun. Yung pong tatay ng biktima ay nagkikwento dito sa kapitbahay. Anak niya, So there you have it guys. Sana nakatulong sa inyo tong project natin, tong modification ng 30 amperes na switching power supply. Yung power supply na to ay ginagamit nga sa mga two-way radios, sa mga base radios ng ICOM and Motorola. Pero for this purpose, gagamitin ko lang sa car stereo. So I don't need a 13.8 volt supply. So nilagay ko lang siya ng less than 13 volts para naman hindi mabugbog tong car stereo ko. So I guess sana nakatulong tong ating vlog ngayong araw na to. If you like the video, if you're watching this on Facebook, kindly like the video, or if you're watching this on my YouTube channel, please subscribe and thumbs up. Thanks for watching. Bye bye. Kung aalis ng pangalan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. pagdating sa usapin ng diktadorya. Yan ang binigyang diin ng ilang akademiko at mababatas kasunod ng bagong utos ng DepEd. Unang nasiwalat ang utosan matapos mag-viral sa social media